Okay, are you ready for the next one? Yes. Let's do this. This next toy is called Kendama. So this was sent by Phoebe Cruz, OTRP. It's a shark. Cute! Naalala niyo ba yung wala kayong ginawa ng kundi mag-baby shark ng mag-baby shark every day? Nice! Parang maganda ganda nung design din, actually. Ano bang skills na kailangan natin para malaro natin itong Kendama? So, dapat meron kang arm-hand coordination, tapos yung eye-hand coordination mo para accurately mo ma-swing and ma-shoot yung ball. In terms of sensory, heavy yan on proprioception. Kasi you don't want it swinging too far or too low. So, dapat appropriate amount of force. Pag-track mo lang din mismo ng ball while it swings, that's already visual tracking. Very vital para makita mo and magkaroon ka ng feedback sa sarili mo kung yung sa swing mo ba, kaya nila mag-shoot or kulang pa ba yung force. Pag na-incorporate lahat to, yung mas higher na nata-target is yung praxis o yung parang pag-plan ng bata kung paano niya i-shoot yung sa may cone. What if naman hindi present ang mga skills na ito? Siguro we can use a bigger ball para mas madali for the kid. Mouth ng shark pwedeng mas malaki din para mas madaling mag-shoot yung ball. Shorter string para hindi masyadong malayo yung buwelo ng kid pag nilalaro. Pag bigger ball, pang mas upgrade yun. Pero Pwede siguro. pag lighter siya kasi mas mahirap pa din pag lighter. I-control. Oo, yun i-control. If may strength yung bata, i-downgrade mo siya. Oo. Pero if yung target mo naman is yung control, mas madali if bigger ball. Yung pag-limit lang ng space, baka iba na hindi okay yung balance. Yung kailangan nilang gumalaw. Pero pag nilimit mo, parang mas challenge yun for them. I-take note na dapat steady lang sila. Ay, see, kasi pag mahaba yung string, no, pwedeng gaganon-ganon sila. Ano kayong pwede natin gawin with the gameplay for that? Palit ng palit yung space. Siguro pwede yung may mat ka na lang na doon ka or like gawa ka ng box using the marker. tape. May marker. May marker. Yeah, that's good. Yung sabi sila na palit space, so una sa garahe ka muna, tapos pumunta sa banyo. So may nakasakay ka na lang sa plancha. Uy, maganda yun. Yun din sa paper dance. Good din siya for praxis. Kasi magiging mas stable dapat yung body eh. Kung nahirapan rin sila, Yeah. baka pwedeng nakahawak yung isang hand sa wall. Kung na-unsteady sila, at least nakahawak sila, makalin sila doon. Meron tayong external support. Ano yung take note yun dapat yung environment ng kid na paglalaroan is safe. Yeah. Baka matamaan. Ito si Bibi namin laruan, no? Matamaan. Yung, di ba, na-mention rin yun dun sa stress ball na yung shark rims, kung gagawin talaga for the preschool, so pwedeng i-cover siya with tape edges. Yung rim. Or parang yung kay Phoebe na may paper na parang shark gano'n. Ang cute nga nung design eh. Ang ganda pa na shark yung napili ni Phoebe na ano. Tapos yung song na piniplay ng parents, Baby Shark din. Oh my God! Di ba sabi ni Kylan, newspaper dance? Tapos ipopost-post yung baby shark. Tapos, pagdating doon, gano'n. Excited siya. So, meron siyang time limit, tapos hindi niya alam kung kailan i-expect. So, yung frustration tolerance din niya. Kaya ka pa naiisip na pwede siyang work behaviors. Lalo na ako minsan kapag nagiging impatient tayo, di ba? Nakakainis din kapag di natin nagagawa or nagpe-fail tayo. So, parang ganun yung frustration tolerance. So, sa mga kids, parang may tendency sila na parang nagiging maikli yung pasensya nila pag na-frustrate sila. Kunyari, ilang beses na niya natatry, tapos di talaga na-shoot, tapos nagalit siya. So parang doon, na-challenge yung frustration tolerance niya na maging more patient dun sa ginagawa niyang activity. Ma-apply yun sa other occupations. So kung magsa-start na yung kid sa school, hindi siya makapag-follow na instruction, hindi niya matapos yung work niya. Frustration tolerance din yung na-challenge or na-test doon. Yun, maliban sa frustration tolerance, siguro attention, kung gano'n siya katagal dun sa pag-play ng toy, kung nawala na ba siya ng gana, iiwan na ba niya, Tsaka kung impulse magpa-persist control. siya. Tama. Yan. Tapos impulse control din, pag sobrang excited niya, hindi na niya iniisip kung paano niya gagawin yung activity na yun. Meron pa kayong gustong i-add with this toy? Siguro yung sa social aspect na lang.
Siguro Mhm. pwedeng-pwede dito yung parallel play. Parallel kasi yung may tig-isang toy yung mga bata, tapos nalaro nila mag-isa yun, pero magkatabi sila. Ini-introduce mo na yung bata sa kalaro niya. Yeah, pwede rin, siguro, like, if you're a parent now want to engage your kid in playing with you, tapos hindi pa siya ganun ka-interested in playing with others, pwedeng sabay kayong magkendamat, pwedeng mo mga ma-model, ganito siya laruin, magkakaroon na rin ng social cues yung kid and magkakaroon siya ng social learning. I'll add lang, si Phoebe, yung hawak kasi niya, parang 3 fingers lang gamit niya. So, pwedeng FMS. Pahirap ng pahirap pag paunti na Nakaganon paunti. kasi. Hanggang ganun na lang. From grip na full mass grasp. That can be an upgrade for that, Tapos pwede siguro lagyan ng marker. Dito lang yung finger, So, this next one is called The Holder Adults. So, it was sent to us by Angela Diamante, OTRP. Witty. Pang older adults nga naman siya. So, what makes it so kaya? Very flexible yung gamit ng niya. Holder. Yep, Tapos ang cute older rin kasi may adults. design. Holder Ay, adult. hindi, rubber band ba yan? Yeah. I think so. I think it's for additional grip kasi Rubber kapag band bottle yan. lang, medyo Akala ko Madulas. design lang. Ang cute. Doon muna tayo sa, ang tawag niya dito ay holder adults. Witty. Sobrang witty, di ba? Kasi parang pang older adult population nga siya, right? Appropriate yung name na holder adults. Kasi, syempre, kapag masatanda tayo, mas mahihirapan na tayo mag-grasp ng mga objects. Like, minsan may arthritis. So, parang minsan nahihirapan tayo mag-grip ng mga mas maliit. So, maganda siya. Since may grip rin siya yung sa rubber band. So, sobrang okay yung paghawak dun sa object. Yan. Pabalik na ulit tayo eh. So, dati, as children, gross muna, tas biglang fine. Tas ngayon, okay, stagnant, parehas, kaya natin. Tas biglang, mahirap na yung fine, tas mas gross movement na ulit tayo. So, ano pa kaya yung pwede nating gamit with this one? So, siguro sa mga kitchen utensils, hindi siya pwede sa power tools like sa mga screwdriver, sa hammer. Kasi I think hindi fit Okay. yung material ng plastic bottle and hindi sa durable, making it unsafe. Pwede siyang joint protection technique din. Mas nakaka-help pa siya na I guess, pwedeng easing of pain as well as prevention of possible pain. Pero may naisip pa ba kayong ibang possible na population for this? Feel ko pwede rin siya sa kids. Though, di naman natin kailangan agad to ilagay. Kasi syempre, pag bata, kailangan i-train muna natin sila bago tayo magbigay ng adaptive or assistive devices agad. So, bigyan natin sila ng opportunity na mag-develop talaga. Very important point na nasabi ni Sam is that for kids, unless there's an existing physical disability na hindi talaga nila kayang hawakan yung fine instruments like crayons, pencils, adaptive devices come later on. So, pwede natin gamitin pero hindi yun yung una natin gagawin. Increase muna natin yung strength nila, increase muna natin yung dexterity nila before everything else. There's a big difference between this one and all the previous videos that we saw. Kasi mostly directed to playing yun eh. How come we consider it not as a toy? Or how come we consider it as something for play and leisure kaya? Ano nga ba ang play? Ano nga ba ang leisure? Yung play, pwede siyang spontaneous or pwede rin siyang organized or planned activity na nakaka-provide siya ng enjoyment, entertainment para sa'yo. Pero yung leisure kasi, parang you make a time talaga for it. Non-obligatory activity siya. Yung ikaw mismo yung gusto gumawa and you want to do it at your own time. So, nagsaset ka talaga na sa schedule mo na ito pang leisure ko lang to. Yun, like painting. So, parang leisure is like yung tinatawag natin sa mga slam book natin na hobbies. Kunwari, ako, I like reading, ganun. So, pwedeng mga ganun. Ito, pwede rin siyang gamitin for patients who exhibit tremors. Kasi pwede mong lagyan ng weights yung loob ng bote or yung around ng bote. Pwede mo lagyan ng sand, clay, pwedeng cement. Mas controlled yung tremors kasi may weight na siya. Aid na rin siya talaga. So, nagiging aid siya for daily activities as well. Daily activities being feeding. Pwede rin ata siya for toothbrushing, no? Combing, okay. Pag cooking kaya, pwede. Plastic kasi, baka hindi. Hindi siya durable. Stay away tayo from power tools, tsaka cooking. Baka pwede kitchen cooking tools. kung walang heat lang. Like yung mixer, ganun. Yeah, Mga whisk pwede. Okay, let's go to our last toy for this episode. It's a slingshot by Elaine Amaba, OTRP. Ano to? Crumpled paper din yun, no? Oh, Kasi parang bowling crumpled- na rin, Crumpled recycled, paper nice. ata na may tape. Tape. Para Nice.
maging compact siya. That's so fun! Una ko nakita yung toy na to, pinakauna mo pasok talaga sa utak ko yung competition. Hindi ko alam kung bakit. Nakita ko siyang mga competitive play. Siguro mag-life-size Angry Birds, ganyan. With peers. Diba? Yung mga towers nila, papabagsakin. Ganyan. Aside from that, turn-taking. Kung iisa lang yung slingshot per team, salitan sila. Siguro, Alam ko na kung anong similar na gameplay dito na pwedeng gawin. Nung na-mention mo yung competitive, yung kung paano laruin yung Nerf guns. Yung may target? Diba? Oo, diba? Parang kung hindi accessible ang Nerf gun para sa'yo, pwede to. Magbulsa ka ng sandamakmak na crumpled paper dyan. Kaya, tapos na-mention niya isang okay yung may towers. Tapos si Kaya sabi niya, may targets. well, excite ako. Pag gusto na lang intense yung play, target dito yung executive functions. Na-imagine ko siya. Kapag kunyaring all-out war, siguro pwede din yung planning and organization. Strategy. Oo, yung mga strategy kung paano nila aatakihin yung kabilang tower, saan sila angulo. Since nabanggit na din ni Sam yung parang gagawin siyang competition game, pwede na din tayo mag-add ng time limit. Kung pahihirapan mo na din naman yung mga players, edi lagdagyan na din natin ng mas madaming rubber bands para mas increase yung resistance nung pag-pull niya. Naisip ko lang yung sa targets, pwedeng mismong plastic bottles nga din yung i-target nila eh. Tapos malaking, ganun. Pwede rin nating lagyan ng weight yung target. Para mas mahirap siya para mas mahirap siya mapatumba, di ba? Teka, so na-mention kanina, medyo baka pwedeng all-out war or like intense play. Possibly might come with a safety hazard. Also, wag sa certain body parts kung kalaban. Additional hazard lang na sana refrain from using mga rocks kasi available yun easily sa labas. Yeah. Ganun. Okay, thank you for bringing that up. Please, gayahin nyo na lang to. Paper na lang na may tape. So, to whoever's watching this slingshot, kapag gusto nyo bata maglalaro, make sure that there's adult supervision and clear na ang target ay not other people. Since adolescent tayo, ano yung mga prerequisite or yung mga skills na meron na dapat before tayo makapaglaro nito? Meron tayong tinatawag na visual perception skills such as depth perception. Depth perception yung kung gaano kalayo yung target. Figure ground, which is yung mag-identify ka ng object from the background. So, para alam mo kung which one yung target. And spatial relations din. How some objects are located in space. Kunwari, yung target in relation to yung slingshot. Also, kailangan mo i-gauge yung force na kailangan mo para masira yung target. Not too soft, not too hard. Pag pull ng paper ball. Aside from that, VP skills, sensory, ano pa yung skills kaya? I think heavy din siya on bilateral coordination, no? Kasi yung movement pa lang itself, it requires asymmetrical coordination. So one hand stabilizes the bottle and then the other hand pulls the string. And yung finger isolation kapag ipupull mo yung string. Pwedeng different sizes ka ng ball para ma-challenge din yung iba't ibang grasp patterns. Pero at this age, teens naman nga pala, actually, develop na lahat yan dapat. Typically, matured na yung skills na yan. Kanina, we talked a lot about adding challenges like weight, ganun. So, ngayon, ano naman yung pwede for it to be easier? Pwedeng less rubber bands para less resistance. Yung first opening ng bottle, kung saan maipupull yung ball, mas malaki. For someone na hirap mag-coordinate, pwedeng iba muna yung hahawak ng bote and then ang focus niya lang is to pull the string. Ayun. That's good actually kasi it also develops yung aspect of teamwork. Okay? So, thank you, Aline, for this toy. This is something that even I myself would replicate. I would like to thank all the people na nag-submit ng videos nila. Thank you for participating sa challenge namin. Thank you, Phoebe. Thank you, Angela. And thank you, Elaine. We learned 6 different ways to use plastic bottles for both play and leisure. So we started this with the hope to inform like parents and children on what toys are available for them to play with and how to play with those toys. Isa siyang initiative namin, mga OTs, na makatulong sa public na mag-inform sa kung ano ba yung mga pwedeng gawin sa toys para mas makatulong to sa improvement ng isang bata, pati ng isang adult. Ito yung toy. So, this is our toy. Ano yung different qualities niya, what makes it fun, and ano yung different ways to play it. Toys na hindi natin akalain na marami pala siyang pwedeng gawin. Hindi naman siya dun sa
kung gaano kamahal yung laruan, pero kung ano yung pwedeng gawin dun sa laruan. Sometimes, kulang talaga or you'd have to rack your mind or search the internet to find the best ways to make do with what you have. You want to be able to be an avenue na makikita ng digital age natin na, hey, these are the things that we used to play and these are the things that you can play to right now. Thank you. Wait for our next content. Bye. Bye! Bye. Bye!